Taong 2016 nang maganap ang isang pangyayaring permanenteng babago sa buhay ni Kuya Jonathan. Tanda nito ang malagim na insidente noong natamaan siya ng malaking bato habang nagtatrabaho sa isang minahan sa Itogon, Benguet. Sunod na lang na nalaman ni Kuya Jonathan na dali ang spinal cord nito at hindi na makakapaglakad. Tatikis ko ket lifetime nga na makapag na. Ngunit kahit pa ganoon, hindi pa rin nawawalan ng pag-asa si Kuya Jonathan na siya'y makakabangon din sa buhay. Kailangan nga madadahil ti winter pumampot. Kailangan na sukat no makakuti na. Kaya naman laking tulong para sa kanya ang ibinigay na bagong wheelchair ng Police Regional Office Cordillera sa pamamagitan ng programang Panag-aywan ti Kailian sa inisyatibo ng Regional Mobile Force Battalion 15 at Baguio City Police Office. Sakit. Sa nakakuanak kadipin na iti winter nga talaga dapat makagunan. Mga dakkel nga tulong kanyak. Masla ni kanasakiti baro nga saka. Itong Panag-aywan ti Kailian is a project ng PROCAR ito para kahit pa paano makatulong kami sa mga ating kababayan na medyo nangangailangan yung kinakapos. Dati-dati ito'y hati-hati. Hati-hati sila. Nung dumating ako, hati-hati. May kanya-kanya, may pang Mountain Province, may pang RMB, may pang BCPO. Sa tulong na ibinahagi ng kanilang partner companies, matagumpay na ipinaabot sa halos 2,000 beneficiaries ang 40 wheelchairs, 200 solar lights, 60-meter water hose, gamot, 450 sets ng school supplies at marami pang iba. Masusing pinili ng RMFB 15 at BCPO kung sino-sino ang mga piling individual na maaaring maging benepisyaryo ng kanilang programa. Ang ilan dating kasapi ng mga grupong terorista, dating persons deprived of liberty, child at risk, habang ang iba ay mga residenteng nakatira sa malalayong sulok ng Cordillera. Ang target beneficiaries natin dito is yung mga talagang nangangailangan, kaya kailangan namin ng pumunta muna sa isang area kung saan yung isang beneficiaries para malaman natin kung talagang kailangan niya yung isang items na ibibigay natin. Most especially yung mga malalayo po na lugar na hindi nararating ng sasakyan. Doon po yung parang priority natin ngayon. As of now, meron po tayong mga 800 plus mga beneficiaries at mga beneficiary ng mga ito, yung talagang walang kakayanan sa buhay. At saka, syempre, when we're talking about kakayanan, this is bringing about social justice. Kasi dito sa Baguio City, well, while maybe meron tayong nahuhuli, let's say for example sa theft, but well, we judge them for the actions, but we never ask na kung bakit niya nagawa ito. So actually, yun yung binibigyan natin solution, the roots of crime. Isa dyan is yung kahirapan niya. Inilalahat sa programang ito ang lubos na pagmamalasakit ng PNP sa mga kababayan kahit pa labas na ito sa kanilang tungkulin. Matapos man daw ang termino ni Peredo ngayong buwan ng Mayo, ipinangako naman itong hindi magtatapos ang layunin ng PROCAR na tumulong sa mamamayan. Sandy Salvacio, Balitang Solid North.